sambal. Kaya ito. Terroria. It's a aligi. Ang po yung generous, no? Aligi rice with pork chop. How about yours? Aligi rice. Aligi rice. It's aligi rice. Guys, kain tayo. Ipatino mo siya? Water lang. Diet. Kaya siya kasi. Wala pa yun sa kanya. Si Percy nasa diet. Kagigising lang po namin. Nandito ako sa coffee shop. Yung mababait na dalaga dito na tinutulungan nila ako. Oh, ang sarap. Oh. Ano, donut. Ano ba to? Glazed donut. So, maraming pong salamat sa panonood. Shoutout sa mga employee ditong magaganda. Alam mo kung sino ikaw, okay? So, please subscribe and share and like. Thank you. See you later. Bye. Ne? Ito po yung ano ng swimming pool ng Royce. Yung bagong casino sa Clark. Check out. Pauwi na mag-check. Dapat magdalang Check out. towel. Okay. Okay. Sige, Johnny. Okay, let's go.